ito na po. Salamat. Kuya Robin sa ano? Pizza. Ayan po mga kaparing Jason, bali ano, iwanan ko tong GoPro kay Ate Bidang at ibabalag na Ate Bidang yung pagluto niya para mayroon tayong vlog kahit papaano. Sasabi Ate Bidang, iwanan ko raw tong ano, GoPro na isa. Tapos pupunta ako doon kay Kapuloy kasi tanghali na, pasensya na po kayo. At tanghali na ako kasi namamalingkin muna ako, pantinda namin, sana maunawaan niyo po. Kasi ito lang yung araw na para kumbaga makabawi kami sa income ng pagtitinda. Kasi maraming tao talaga yung ano. Maraming tao dun sa amin ngayon kasi magpipiesta nga. Ito rin yung ano na para kumita kami ng ano. Kasi pag sa YouTube kasi alam niyo naman yung sweldo namin sa YouTube ay buwanan. Kailangan kong dumiskarte na ibang income para meron tayong pang budget sa siyempre pang gasolina, tapos pang kain araw-araw para may pang budget din kami. Alright, iwanan ko muna to kay Ate Bidang. Let's go. Ay na dana. Hi. Hi. Bibi, bakal mo kong sibuyas. Nakalimutan ni Kuya Achi. Ay, doon nga sa vlog doon, ano. Pasko ay Alam mo, kagati ka. sibuyas? Meron na nga rin. Dalawa. Opo. Dalawa? Opo. Mag-inom na kang tubig na. Mag-inom naman ikang tubig. Kala mo lang. Gising. Ay, kinain mo na. Ika-isasahog ko, manok ka. Kinain mo na yung pangsahog ko. Very good. Very good talaga. Napabili siya. Huwag mo hawakan yan, mano yun, be. Pagas ka. Tigilan mo na yan po. Sa tama kagat ka niya. Ano to? Bunga. Ito. Ang palaya yan. Pagkasin ko na. Ngayon kasali. Pag
Laro mo naman. Yehey! May laruan na pa. Hew! Dito! Gagabong ako, mama. Saan mo ito nakuha, mama? Palengke. Palingki? Uy, dito maliit. Uy, dito malaki. Yehey! Nakadali na ako ng nagbelong. Hanap ako dito sa ilan. Mama! Meron pa sa ilalim na apalaya. May dun pa sa ilalim may dito pa sa ilalim may ampalaya. Hanapin mo. Uulan na naman, Be. Sinampay ko. Ano ba yan? Ay, sunog na yung sinaing ko. Oh, opo. Maliit lang.
Ay, magandang tanghali mga paring Jason. Si my friend, ang aking friends ay nagwawalis dito sa area ng paglalayban. Mauna muna si Pula. Mamaya na lang siguro ko kasi may tayo. At yun, maraming salamat kay Kuya Arvin sa pa-snack niya. Pag nag-live daw ako, bili ko ng pang snack sa mga kasamahan dito. Right. Na-premiere ako. At si Chip nagluluto. Ay, tapos na magluto pala si Chip. Nagluto siya ng ulam nila. Adobo. Pampabata. Adobong pampabata. Sarap. Lupit. Nangitlog yung manok eh. Manok kasama yung itlog. Wala talaga. Sinama na yung itlog eh. Talagang malupit. Malupit yung Magagawa na. Ayun na po Kuya Robin yung kasama po yan, ice candy. At nakabili na rin ng Coke, ice candy, tsaka pizza. Ayan. Namimigay ng ice candy. Yan po Kuya Robin, yan po yung yung ayuda. Tilo. Kila karot. Kila karot. Gina. Ayan po, kanina kasi pinapili ko si Dogo. Tapos yung nabili niya dalawa lang. Kaya bumili ulit ako dito. Ayan Kuya Robin, yung yung binigay mo na pang snack pag nag-live. Dito bumili na ako dito. Tapos may nabili na doon na soft drink at yung balot nandun na rin. Yun. Maraming salamat po Kuya Robin. At kasama ko si Tilo. Yo, Tilo. Parang uulan na naman. Nagagastusan yung tamaray mo na. Minsan na? Minsan na, magpaga. Ginana ko muna sa... Ayun na po yung pizza, luto na. Ay, Tilo kasama ko. Let's go. Tol, tara tol. Tol. Tara. Tara, tara. Oo. Kaya Kuya Robin to eh. Tara tol. Oo. Balot. Get yun, nandun na. Kuya Robin, ito na po. Salamat Kuya Robin sa pizza. Wala. Thank you po, thank you.
Kami dua na din sa balay, walay makaalala. Tay uli na imong nanay. Kami dua na din sa balay, walay makaalala. Hey! Pero sayaw ba? Sasayaw na ba na? Like, Ayaw magtuloy ka. Dali mo na ako. From the Bible to Joshua, Revolution, Jerusalem, Salam, Salam Alaikum. You can see Christian and Muslim.